Na din na. Pidipit na eh. Dah. Mats lagi nih. Relax. Relax lang kayo mo. Kapatong. Ito na hinihintay nyo na makakasparing na ako ng iba. Hindi na. Six rounders kontra 3 rounders. Ay kayo doon. Oh, balik. Tolong. Dito yung makikita ang totoong laban talaga. Daloy. Ito yung tatalo kay Kumatos. Mula kayo taga Manila, mga mayayabang na mga YouTuber dyan. Kasi ito na ang tatalo sa inyo. Pakpaka na! Break! Balik doon. Ay kayo sa labi ko, hindi Ay kayo, paring na ha? Paring live ba? Minok. Boy. Relax lang. Balik tunga. Balik tunga. Oh, break. Tunga. Mga batang ni Bilil, silaw. Sabi. Batang ni Bilil. Tunga. Balik tunga. Pop time! Pindat. Nice. Sandaan nyo yung mga Brusco Bros dyan. Yung bibig nyo lang yung laging hambaw. Dol, ano masasabi mo sa laban mo ngayon? Parang nakakita ka na talaga ng totoong laban ah. Ito ang masarap. Hinahanap ko pa yung ibang yung magaling. Hinahamon ko kayo, lahat ng magaling sa boxing. Yung hindi lang kasali yung mga profesional. Yung Macho lang. Macho lang.